dito. Ito try. Ito try. Hello! Naimbag nga bigat yung amin dito sa Pilipinas. Sa Kalsat, kay Ilpanuan. Dati kami park. Apang kami di park. Magmag na kami. Apang kami ipashare tubing. Ano nga kaubutang naman nga kailangan nga ro. Nagka-wear kami timas. Daji. Nakamas kami. Nakamas kami. Tani mabutong kami nga kuha. Pinagpag namin gang di apartment. Kami di park. Naimbag nga bigat yun dito sa Pilipinas. Ilocos pang kami magmag na ayat the weather oy party ti Toronto, Canada. Ito ti Balbalay. Namin yung park. Ito, bati ni kaya natin rumor. Nakamas kami. Pang kami di park. Masit pa lang matitao tatabig bigat. 10 o'clock pa lang ti bigat. So ngawan ti unay nga tao. Ito ti park ni masidog ti apartment ni ito apartment lagi ito ito imot balbalay lagi ito balbalay ito park kapag gajay unig kailangan nga sukusukum. Ito ti park. Jaya ulog na. Panda di ulog na ta. Napinta si Jay. Rice air. Morning! Napintas nga. Nagbiya nga. Yapo dyan mo Tagilocano. Nagriyo Tagilocano. Nice. Say hello. Good morning. Hi. Good. Ito yung mga building. High rise dito. Ito. May isang pastor ti aso na. Ito yung lahi. Pilipinas. Ito si aso na. Bless you, ate. Remove now your hood. Oh. Tao di park. Tubing. Isuliatin na po mga tibig-bigatan. Ano tigay ayam mo. Yung tata. Awan na tigay ayam. Una ta mabutang damot nga romar. Tigay ayam ti park. Tubing. Going down there. Or go straight.
Wherever you want. Okay, better we go down. We try go down. But you know the insects, flying insects, and going to his eye. Yeah, we cannot go in the Okay. forest. Lagi ko eh. Hindi, pinigay ayaw ni. Why not from the other way? Let's go back and we come from that side. Ito lagi? Yeah. This is to okay. Okay, let him enjoy this also. Let them enjoy. Ay na, nagmeti angin na. Fresh air. Oh, wow. Nagmeti maturog dito si Rukti kayo. Ay, nagmeti ko may mga lakati folding bed. Ay. Ano dito, alam mo may tibig-bigat, no summer. Mostly, kita ibang lahi kaya natin ibang na dito. Exercise. Isa din yung atin eh. Paspastor natin. Aso na. Tapang kami diyon na. Di ayun. Nag-tea park. Ay pinakabakira nun. Pag naku natin. May sak. Yung tatakad. Daubing kun.